bang magandang gawin kapag ganitong umuulan o bumabagyo? Siyempre, una, magkape. Pangalawa, titigan ang motor at tumingin ng pwedeng i-upgrade dito. Ngayon, mag-upgrade tayo ng bagong ilaw. Yan. So, dumating na nga yung in-order natin sa Shopee. Bale, ito, wala kasi siyang wala siyang brand. I don't know, basta motorcycle LED, yun lang nakalagay. Subukan natin kung okay ito. Ang in-order ko nga pala is H4 para dito sa ating Cafe 400. Yung kasi compatible dito. And ito yung itsura niya. Yan. So yun yung itsura niya. H4, yun yung tatlo yung plug niya. Plug and play naman daw to eh. Tsaka yung motor kasi natin, kinagandahan dito, battery operated na. Hindi na yung tipong kapag ka magre-revolusyon ka doon lang lalakas. Ito, pagka-on mo pa lang nung susi, naka-on na agad yung ilaw. Ayoko kasi magkabit ng ng mini driving light, ganun. Ayoko kasi magkabit nun eh. Kaya ito na lang kakabit natin. Okay, so samahan nyo ako, upgrade natin to. And before that nga pala, testing muna natin kung ano yung stock, yung difference ng stock, compare natin dito sa may LED. So, ito yung stock light niya. So, malakas naman siya. Ang problema na talaga, yung... Patayin na lang natin. Malakas naman siya. Ang lang talaga is, syempre, talo tayo minsan sa mga naka-LED na ilaw na nakakasalubong natin. Masyado silang maliwanag. Minsan, kahit maliwanag yung ilaw natin, pag nakasalubong natin sila, parang dumidilim na rin paningin natin. Tama ba? Okay, so, palitan na natin. Ang kakailanganin lang natin ay Phillips screw. Kasi may dalawang screw siya dito. Ito ko. Ayan. So, may dalawang screw dito. Isa dito, sa kaliwa, saka isa dito sa kanan. Ayan. So, yun lang kailangan natin baklasin. Hindi natin kailangan tanggalin yung buong ilaw para matanggal yung mismong bulb. So, start na tayo. May hila dito. Ano itong ginagawa ko? Yan. So, ito yun. Okay? And then, ito pa pala yung running light niya. Papalitan ko na rin lang siguro to ng LED, pero hindi mo na ngayon. Wala akong nabili. Pero, this one is, peanut bulb, tawag nila dito. Or kung hindi tayo sigurado, pwede nating tanggalin na lang. And then, pakita natin sa mismong shop para makita nila. So, para matanggal to, twist lang natin. Yan, twist na. Tapos, ayan na. Tanggal na. So, tinanggal natin yung ilaw kasi ang hirap subutin pala pagka nakakabit lang yan. And then, ito yung itsura niya. Ayan. So, ito yung ito yung stock. Ito yung stock bulb niya. Compare natin dito sa may bago. Ayan. Ito yung karami yung bago. Ito yung karami ng LED niya. So, compare natin dito sa may stock. So, kabitan natin. Sa pagkabit na ito, syempre, kung paano natin tinanggal, ganun din natin siya kakabit. So, this one, dito sa may plug niya to. Pero bago natin ilagay, kabit muna natin mga kabit. Doon tayo. Same pa rin, kung paano natin siya tinanggal, ganun pa rin natin siya kabit. Of course, lagay mo natin doon sa may rubber niya, may rubber boot. Lagay natin i-plug dito sa may socket niya. And push lang natin hanggang mag-lock. Saka natin ibalik sa case. Ayan. So make sure nakalock na tong nakalock ito, at least sinauga. Ayan. And then balik lang ulit natin yung position ng rubber boot kanina. So, para hindi tayo pasukin ng tubig.
So, na-plug na. And testingin natin. Battery operated to. Ilaw pa rin to kahit na hindi siya nakandar. Yan. So, ito yung daytime running light niya. Then, this one is the low. And this one is the high. So, low and high. Mas pinili ko kasi yung yellow yung low niya. Kasi, yun nga, madalas tayo sa Baguio. Kaya mas kailangan pa rin natin ng yellow na yellow na ilaw. Dahil sa panlaban natin sa fog. Yan, so make sure everything is back in its place. Yan na. Bale, ito na yung may itsura niya ngayon. So medyo nangungulay blue. Dahil siguro sa naka-round na kulay na ito. Yan. Yung harap kasi na ito, parang siya naka-projector lamp. Parang gano'n. Parang naka-projector lamp. Yan. Yung may itsura niya. And, ito may itsura niya kapag switch natin. There you go. Diba? Sobrang liwanag. On natin. Ito yung running light niya, which is hindi pa tayo nagpalit. Halogen pa rin yan. And this one is the high. And this one is the low. Ayan. So, nakita natin difference ng stock compared dito sa bayan ng LED, sa ilaw ng LED. Well, advantage kasi ni LED, number 1 is mas matipid siya sa battery, mas malit ang konsumo na kasi sa battery. Number 2, mas malamig siya compare mo dun sa LED light, ay sa LED light tuloy, sa halogen light. Okay? And number 3, of course, mas maliwanag siya. Hindi kasi ako naglagay ng tawag doon, yung mini driving light. Kasi nga, para kasing, ayoko muna kasing galawin yung mga wirings niya. Gusto ko lahat na ilalagay ko muna dito, mga plug and play. First, to avoid yung mga issues sa ng wirings. Yan na, may natutunan tayo ulit ngayon sa bago nating upgrade. And sana nagustuhan din ninyo. Mamaya pala, bago ko i-end tong video na to, papakita ko rin sa inyo kung ano yung tsura niya pagka sa gabi. Ingat po tayo lahat dahil malakas ang ulan. Ngayon, may bagyong Emong. Alam ko, may 3 bagyo pa yata tayo inaabangan. Yan, paulan na naman. Have a blessed day. Mag-ingat po tayong lahat. And maraming salamat. Have a good day. Ciao. Ganito kadilim dito kapag kagabi. Then, ayan natin. This is the stock. And there you go. Low beam. So, yun ang low beam niya. High beam. There you go. So, diyamak, mas maliwanag na siya compare sa stock. Nice. Low beam.